Hello mga kaidiya. Tumulo na naman mga kaidiya yung dinugtong ko ron. Marami na namang butas-butas doon. Gagawin ko rito mga kaidiya, tanggalin ko to, tapos pagpalitin ko ito lalagay ko rito dyan, tanggalin ko tapos puputulin ko doon kasi doon nakalagay yan doon sa butas na yun. Abot to siguro yan doon. Natanggalin ko lang, tapos gagamit tayo ng Naltex. Ito, didikit ko rito. Ito papasok ko dyan. Natanggal ko na ito mga kaidiya. Ito, gamitan nyo ng ganyan, tapos pukpukin nyo kasi medyo matigas. Ayan, natanggal na yan tinanggal ko na yan kanina. Ayan o, ganyan lang. Tapos ito ilalagay ko doon dito, diyan ko ilalagay. Tapos lagyan ko ng Naltex. Ito, lagyan ko niyan para tumikit, para lang tulo. Wait lang testing na natin mga kaidiya. Testing natin kung may tulo pa. Yan, punan ko lang ng tubig, tapos drain natin mamaya kung may tulo pa. Yan natin dito. Ginangat-ngat kasi ng daga. Yan mga kaidiya, hindi makita. Bali, ginawa ko dyan mga kaidiya, nilipat ko ito, naglagay uli ako ng butas dyan. Ayan yung isang butas, yun, ginawa ko rin yung butas na yun kasi sa ilalim dapat yan doon ko pinadaan para maging level dito sa butas na to, drain nya. Nilipat ko rito kasi umiksi na yung hose, yun o, maiksi na siya.
Kaya nilipat ko yung butas dyan. Pag doon kasi, doon, so dati kong ginawang butas, hindi na aabot yung hose dyan. Kaya nilipat ko dyan. Binutas ko lang. Para level lang din doon. Sa loob. Tapos, dinikit ko. Pinutol ko siya, tapos pinainitan ko. Tapos sinyot ko ron para magkasya doon, kasi hindi yan kasya eh. Ininit ko muna itong hose, yung dulo doon, para kumasya doon. Tapos nilagyan ko nail text, tapos tinalian ko ng cable tie doon sa pinakapuno niya. Tingnan natin, silipin natin. Ganyan lang mga ka-idea. Kasi pinag-ano ko yan eh. Pinagpalit ko yung dulo, nilagay ko ron. Nilagay ko ron sa loob. Tapos pinutol ko yung galing doon. Pinutol ko. Yung dito galing, doon ko nilagay. Kasi nga butas-butas na, yun oh. Tinakip ko lang siya doon kasi pinapasukan ng mabait. Check natin, drain natin. Kaya mga ka-idea, may tubig yan. Yan. Lagyan natin ng maraming tubig. Tapos drain natin dito. Drain. Tingnan natin doon sa ilalim. Walang tumulo, ibig sabihin good na yan. Ngayon kinagat na naman ng dagayan, butas na naman. Ubos na yung hose. Ngayon palitan na ng hose pag nagbutas pa uli yan. Takbo na tayo sa jump shop. Wala na talagang remedyo yun, maiksi na eh. Ayan, meron pang remedyo, kaya niremedyohan pa rin para makatipid. Ganun lang mga ka-idea. Tipid tayo hanggat pwedeng magamit, gagamitin. Yan, wala na siyang yan, takpan na natin yan. Tingnan natin kung may tubig pa ron sa taas. Ayan, wala nang tubig, ubos na. Yun, good na yun. Hanggang dito na lang. Bye bye. Thanks for watching. Mga ka-idea, takpan ko na pala ito. Takpan ko na, tapos okay na. Okay na mga ka-idea, nakpan ko na. Yan lang, pinakita ko lang sa inyo para alam nyo. Yan, nandito na lang uli. Bye bye. Salamat sa inyong panonood. Thank you.